Welcome to Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan. Oh, mga mais dyan, mais. Oh, mais tayo dyan, mais. Mais kayo dyan, dito lang yan, Santo Tomas. Oh. Parang pista rito. Pista ng mais. Dito sa barangay Santo Tomas. Ayan o. Mga bakasyonista dyan, pupuntang Manawag. Drop by lang, drop by. Sa mga maglalakad mamayang hapon going to Manawag, daan lang kayo dito sa Santo Tomas. Mais. Marami kaming mais dito. Oh, ayan o. Barangay Santo Tomas sa San Jacinto. Mga riders dyan, baka naman mais ka dyan, mais. Oh. On. Mais. Kita-kits tayo mamayang hapon dito sa Maisan. Let's go.